La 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 la. Oh my gosh. Ay na nga, tatibalay na dito ni Mercy. Balitak ka do okra na. Makaramraman na pa'y mati okra na. Bayaga ko nga nakapangpangan ti okra. Kaya kung mga dagiti dadakkel nga okra. Ay na nga ta, makadatsoy. Ay, ala, nagmamayat maganda ito okra ko ne. Mayatel nga ilakong. Ala, Mercy! Ay! Kumare, nataka mo gayam. Tatay ka pa'y birbiru ka. Ay, ala, daka mo gayam mong kumare. Ne, nagpintas ka ni, naglangto ka, naglasbang ka. Wow, siya, dito yun ni Petra. Ala, Diyos ko, kumare. Wow, nagapon ka di nga bansa. Nagapon na Cambodia. Ay, nagabroad ka, gayam, sige. Kaya nabayag ko madiyay ang ako. Nagpalpalang gapang. Ay, kumare, nagmamaya man, dagita mo ulam. Huwag kumari ating ati pagkakabalak, tatamat na kwa. Gulay-gulay na mo tayo sulam mo ilalako kapag gatang tihikwa. Timakan nga, panggastos mo't ati, inaldaw. Ay, wow. Dumawat man taokrab. Ay, ala kumare, hal ko mo ipadpadawat. May sana. Tay lalako gamen, di palingke kumare. Dinuminggo na kaglalako ka din. Ala kumare, nyamot yung kasama mo nagkumkumariantad. May salaang. Kumari ko. Diyos ko, kumari. Ang mukha kumari kang kailangan mo lang ti kwarta. Ala, kagitid ka mo to na. Nga mga kiniimo mo, Mercy. Anya nga imot na yung imot ka aak. Imalis na dito Pilipinas, imo ka. Nagsobliak, imo ka lata. Imaw! Kasi ka nagapukat sa baling bansa. Duray sa bunlaong nga laks, kung papapudaw nga lusyon. Hano malay ni Kat? Tapos makasao ka nga imot nga, may ka dito man, taga-biw-gabiw-nun ka man. Ay, talagang nga. Ay! Padasam! Awan! Galas ka nga talaga! Imot, imot, Mercy! Nga imot na, iniimot ka, may ka dito! Sige, padasam, may ka... niimot ka nga talaga, iso yung bati na ka ni Nardo. Diyos ko, ano nga yung bati na ni Nardo, natay diya, ano nga yung bati, kita ta pa naglawlawat mo, gabyo mo ka nga talaga. Sige, palapalong ka, gabyunan ka. Sige, padasam. Ay, si Kay di na tuturayan. Si Kayla dumaw-dawat, ay. Pangay.